Hello, good evening guys. Good evening, good evening. Welcome to my live stream. Ito na naman po si Duday, nagbabalik.
Ang init. Gulo ang buhok dahil nagplansya ako nito. Masakit kaya ito. I-adjust na ba ako? Ang buhok ko maaba na. Kailangan ng pagupitan. Walang tao, walang tao, walang tao, walang tao.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you sa thumbs up. Na, gagaya na kay Naisa na thank you. Luluhay mata ko. Oh, naantok na maghini, oy. Lagkit ng katawan ko, Diyos ko dahil. Naantok na ako. Ayan, ayan mata ko. Dumi. Kagilang na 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 tulong tulong na tulong kompasya kompasya kompasya.
30 minutes lang ako. Naantok na ako. Gusto ko na mahiga. Ba't yung mata ko may buhok? Ay. Update lang ako kay Lolo. Hindi ka daw nakapag-ilis kahapon. Hello, good evening. Kapatid na Dulce Cabases, okay lang ako. Naantok na ako. Update lang ako kay Whitey. Nataman nga ako mag-LS ngayon eh. Kasi namalansya ako maghapon. Papagod ako. Inaanuhan na ako ni Google ng tax. Inaanuhan na ako ng tax na mag-apply na daw ako. Wala pa nga akong sisweldohin, mag-apply na agad. Hindi pa nga ako nakakompleto ng $10. Tapos kukunin niya pa yung laman ng AdSense ko, patay.
Wala na, zero ulit. Isarado na ang YT. Kapagod na, naantok ako. Ah, ganun ba yun? Hanggang ano na lang ako yung ano sa akin hanggang 21 ng May. Sige. Bukas na lang. Ano ba ilalagay doon sa saan ba mag-a-apply sa AdSense? Sa Chrome ba? O Google? Sa Google o sa Chrome? Batong lamok na to. Nakapag ano ako dati sa Google ba yun sa Chrome? Backred la. Ah, sa ano na lang Google. Nanuhan ako kagabi yata yun. Kagabi. Ay, kanina pala umaga. Si Dilpin nakapag-apply na ba? Ano bang ginagawa ni Dilpin? Ba't ayaw niya mag-LS? Oo nga. Tamad na din. Lalo na't naging zero na yung ano niya. Ano yun? Wala na siyang dollar sign. Wala na siyang dollar sign noon. Sabi ko nga mag-LS siya kasi baka pwede ako ewan ko kung may laman yung Gcash ko pa. Pwede ko siyang paliparan kahit konting ano lang. Para magkaroon siya hindi maging zero. Nag-i-LS naman siya, sandali lang. Kung all official, thumbs up po. Hi, kung all official. Ako nga, ang tagal. Yun naman pala ng AdSense is 6.70. Salamat, kung maano, di naman ako makapaggawa ng video kasi nandito lang ako sa loob ng bahay. Ano ba yan? Gusto ko nang lumabas. Tagal-tagal ko na hindi nakakagala. Isang taon na mahigit. Kung all official, hello, Miss Juicy.
Kahit doon sa grupo ko kay ano, sa FB, natamad na rin ang gumawa ng nag-upload ako ng ano video, hindi na sa ano, sa story ko na lang. Ang hirap kaya mag-edit. Bihira na bihira na sila nag-ano na-upload. Simula hindi na ako nag-upload. Ang dami na kaya ng ano, nag-join. Yung mga bago kanina, mayroon na naman. Kasi nag-post nga ako na gagawa ko ng video na yung pangkalahatan. Diyos ko, ang dami-dami. Hindi kaya ng cellphone ko yan. Kung ano lang yun nandyan na nasave ko, yun lang. Inaano pa nila yun ina-approve. I-upload mo muna para doon sa admin at moderator. Tapos sila na yung magpo-post sa Facebook. Pero yung pangalan mo nandoon. Meron akong bago pero hindi ko na ipasa sa'yo. Maganda yung music kaya. Yung music lang gusto ko kasi. Oo nga. Ako lang kasi ako lang ang nakakagawa ng ganun. Yung kanila kasi yung video nila yung isa-isa lang. Minsan ina-upload nila yung 3 video na yung video talaga nag-iba-iba ang tunog. Naghahalo-halo. Kasi 3 video, iba-ibang music. Sa akin kasi, ini-edit ko, inaano ko sa Master o kaya meron akong isang tawag nito video editor. Kaya lang pang picture lang talaga yung isa. Yung isa talaga, yung pag video sa ano ko inaano sa akin ni Master. Ang dami-dami, ang daming sumali. Yung nanay na ni Jaime, nandun na. Lahat. Halos, biro mo, 2,600 na member. Saan ko ilalagay yan? Ang hirap-hirap i-crop yung mga pangalan nila, yung membership profile. I-crop mo pa yun. Ano na nga nandyan sa akin, mahigit 100 na yata. Na, sa dito sa ano, FB, ay sa YT. Hindi sila pwede kasi wala naman silang channel sa ano, YT. Hindi ko alam eh. Hindi ko alam kung malaki na yung kita. Inaano ko nga, sinesearch ko. Hindi, ayaw ng, siguro sa grupo yun eh. Sa moderator, tsaka sa main, sa admin. Hindi rin nila siguro alam yun eh. Kasi sa TikTok, hindi nila alam na may pera sa TikTok eh. Sa akin lang nila nalaman. Meron mo yung pera ni Jaime sa pera nila kasi mababa lang value. Meron siya $187.32. Kulang-kulang na 300,000 ang makukuha niya kung sana kung nagla-live siya. Bawal pa sila mag-live sa ano. At saka busy sila, bukas na yung restaurant nila.
May lamok, ang laki ng lamok ko. Nag-post kasi ako na sabi ko, yung pangkalahatan, gagawa ko ng video yung sa member groups video. Dami nilang hindi ko nga alam kung paano makuha yun sa TikTok eh. Kasi ang nakalagay doon, nakasulat, makukuha lang daw yung pera kung magla-live at saka magkakaroon ng parang endorsement, nag-advertise, kung naanuhan ka ng advertise. Sa YT, madali lang sila. Yeah, nahihiya kasi ako dahil sabi nga ni nung taga-Indonesia, anong channel mo, nahiya ako sabihin. Saka hindi naman sila makapasok dito dahil pwede ba yun? Makakapasok sila? Wala silang channel sa YouTube. Manonood lang. Nagla-like sila doon sa yung comment ko doon sa YouTube ni Jaime, doon sila nagla-like. Hindi ko alam kung sino. Hindi ko. Basta nag-notification na lang sa akin. Minsan nga pag minsan kasi sabi ko gusto nyo maki-join sa akin sa live streaming ko. Sabi naman nila wala daw silang load na pang YouTube. Tapos, yung isa naman, kasi sa kanila Ramadan eh. Di ba bawal? Mga Muslim kasi. Bawal ba yun? Pwede rin. Yung kasi link lang naman eh. Hindi ba? Pwede rin ba mga Muslim sila Ramadan sa kanila? Sakit na dito ko. Ninigas. Init, grabe init dito. Alam niyo ni di ba sabi ko sa'yo, pupunta si Jaime sa live ko, nag-StreamYard ako. Alam ko saan siya nagpunta. Doon siya nagpunta sa YouTube na. At doon nag-like. Siguro hindi niya rin alam sa YouTube. Meron akong pamangkin. Yung niya, yung vlog niya kasi, yung doon sa Suhuton Cave sa amin, yung nagpunta sila sa Suhuton. Ilang araw lang, ang bilis ng akit ng subscriber niya. Na ngayon, nagit 600. Pagtingin namin, nung pumunta sa akin sa LS ko, ang subscriber niya, 14 lang. Tapos, pagtingin namin ulit, 328 na. Kanina tiningnan namin 628 ulit.
Ay, kumukuha tong bata na to ng subscriber. Ilan lang yung ano niya eh, video. Oo nga, sabi ko nga mag-live ka na, pwede ka na mag-live para pumunta ako at doon ako manguha ng ano. Pupunta daw siya sa ano, kay Vice Ganda. Sa live ni Vice Ganda. Nangingisda siya tuwing gabi bago siya matulog. Pupunta siya sa mga ano ng artista yata siguro. Eh ngayon, hindi siya makapag-live dahil nasira yung wifi niya. Ako nga yung banana ko eh. Akyat baba. Pag nabawasan, aakyat. Magkano kayang kita sa'yo, ano, no, sa FB? Sa akin nga, ano na eh, dati nabawasan yung 13. Ngayon, 1,353 yata, 52. Nung nakaraang linggo, pagtingin ko, 1,361. Oh, talaga? Kasi tayo busy. Kasi sa tanghali, ang dami kong trabaho. Sa gabi lang ako. Ano mo, may lamok dito oh. Si Humble Bito, parang wala na si Humble Bito. Hindi ko na nakikitang nag-ALS eh. Ano na lang siya eh. Ayan, may lamok. Ayan no, lamok. Patay. Hindi ko nga alam kung makapag-upload ako ng ano. Sa pagluluto. Natamad ako Sino si Humble Bee? Pupunta ng Canada? Ito gagawin niya dun. Pupunta kay ano? Susunod. May trabaho na siya, di ba? Nasa restaurant. Kala ko sa India siya pupunta. Kasi dati balak niya pumunta ng India. Ngayon sa Canada na. Yan pa si ano. Sino ba yun? Wala na si Kung Al official. Naanuhan ka na ba? Naturukan? Kapatid na Josie Cabasis. Oh,
Yung mga lamok, oy. Si ano, Dilpin, di ba? Tapos na siya. Dalawang ano na. Ano kayang gagawin ni ano sa Canada? Sa bagay. Pwede siya magtrabaho. Ang lagkit ng katawan ko. Hindi ako makapaghugas nito. Namalantsa ako. Huwag ka matatakot. Ang dami nga dito. Ang dami na nagpaano dito. Tusok. Ano kailan natusukan ka saka naman nagkaano. Ako, hindi naman ako natatakot. Kailangan kasi online para ma-register ka eh. Para nga kahit saan ka pumunta. Na-delete mo na yung video. Ano lang naman yung video ko eh. Same lang. Same lang nung binigay ko sa'yo. Pero, yung music iba. Yun lang na music lang naman yun. Wala na yung kilay ko. Pati kilay ko naglalagas na. Ay, nako, nuntok na ako nito. Lapit na akong matapos din. Sabi ko 30 minutes lang ako eh. Kasi parang hinahatak na yung mata ko pababa.
Busy-busy lang. Kapatid ang Juicy Kabasi. Nasa work ka pala. Ang sakit ay. Meron pang 10 minutes. Book na ako. Tagal.
Bye guys. Good evening. Uwiin na ako. Bye-bye. Bye, Josie Kabasi. Thank you. Kung Al, thank you. Bye. Good night.